Hi guys, so welcome back to TranquilloPet TV. Okay, thank you. Yeah. Okay. Thank you. Okay guys, so ngayon kagaya na nakikita nyo, yan, malalaki na ang ating mga binirid. Naalala nyo yun, yung binirid natin to. Apat yung naging anak niya, so apat silang malalaki na. Yeah. So ngayon, tayo ngayon sa ano natin ay, huwag mo na sumali dito, buddy. Bali mo, papakain muna tayo sa kanila. So guys, so nagbago ako ng pagkain nila. Hindi ko na binidyo ito noong nakaraan, pero maganda pa rin, mainam pa rin na paiba-iba yung ating ibibigay na pagkain sa ating mga alagang hamsters. Yan. So guys, mapalik ako. Ngayon, bali, meron na tayong iba't ibang mga alaga dito sa ating hamster kit. At meron na tayong mga alagang pusa, mga Persian cats. At meron na din tayong mga hamster. At meron tayong mga isda. Yan. Gusto ko ano, magkaroon tayo ng isi-share pa lalo ano, mas marami pa ito ating mga tranquil animals dito sa loob ng bahay. Yan. At to make long story short, ang today's video natin ay isi-share ko sa inyo kung ano talaga yung ginagamit ko o ginamit ko na pang-cure ng wet tail sa ating mga alagang hamsters. Yan. So, ito yung para dun sa video na to. Kasi ang dami nagme-message po sa akin patungkol dun sa kung paano ko ginamot si Elias dun sa kanyang wet tail. At nakita naman ang talaga natin yung part 1 hanggang part 3. Talaga makikita nyo yung improvement ni Elias nung time na yon. So, dun sa part 1 kasi, talagang kita natin dun na nakaano na, nakayuko palagi si Elias. Tapos, naglumukmok. Talagang tinamaan talaga siya ng sakit. Yan. So ngayon, yung part 2, nakita natin na nag-improve talaga yung lagay ni Elias. Tapos, na, sa part 3, doon na-confirm na natin na talagang gumaling si Elias. Hanggang nakita natin na masigla na siya, wala na siyang dumi sa puwetan niya. Tapos, ang higit sa lahat doon yung ano eh, may mga poops na yung ano niya, may mga poops na yung paligid ng kanyang binkish. Ibig sabihin, nagda-digest na yung kanyang digestive system ng mga kinain niya. So, kaya nag-poops na uli siya. So, ngayon guys, dahil marami ang nag-message sa akin patungkol sa kung ano talaga yung ginamot ko kay Elias nung time na yon. O siguro mga nasa 7 months na o 6 months ago yung ano na yon. Marami nagbi-message talaga sa akin at naawa din ako. So, I hope you understand na bakit ayaw kong i-share sa inyo yung gamot na yon publicly. Kasi una sa lahat, naghihintay ako if ever na magkaroon pa ng pangalawang cases ng wet tail attack dito sa hamster kit natin. Pero, after nung kay Elias na yon, hindi na talaga ako nagkaroon ng wet tail attack dito sa hamster kit. Hanggang sa, ito na po yung sad news. Namatay na lang kahapon si Elias. Yeah. So, wala na po si Elias. Bali, dalawa pong hamster natin ang namaalam. Una pong namaalam sa atin 2 weeks ago, si QB. Yeah. So, wala na si QB. Tapos, kahapon lang si Elias. So, wala namang signs of wet tail attack. Wala naman siguro because of old age. Mas bata si QB kumpara kay Elias. Si Elias po ay 2 years and 3 months na. Na nasa atin. So, siguro old age na din yon. Kaya, tanggap ko na rin kasi talagang hindi naman naglagas-lagas yung balahibo niya. Hindi naman siya nangayaya at mataba naman siya. Wala naman dumi yung kanyang tiyan. So, it's because of the old age na siguro. So, yun po yung tagal ng buhay niya. Tapos si QV naman, magwano 1 year and 5 months. Bali, mas maaga siyang namatay. Mas medyo malala nga lang yung nangyari kay Elias kasi ay kay QB dahil kasama niya si ano yun eh, si Blackleg, tapos yung si Kurt kasama niya, tapos tatlo silang nandun sa community. Nung pag-check ko sa kanya, patay na siya. Magkasama na lang sa corner si Kurt tsaka si Blackleg. Yan. So namatay na po si QB tsaka si Elias, so wala na po sila sa ating hamster kit. Yan. So hindi ko na po binidyo yung paglibing ko sa kanila. Ayaw ko kasi makita na ano na kung ano, actually po ang hamster po napatay, pangit po talaga sa mata ng mga owners. Yan, nakakalungkot man sabihin, pero pumapangit sila, tumitigas, nakapikit. Kung ano yung position nila nung namatay sila,
yun po yung position nila na maninigas sila. So, I'd rather na maalala na lang natin sila sa kanilang napakagandang kuha. Ayan, kagaya niya. Ayan. So, yan. Tsaka to. Yan. So, alalahanin ko na lang sila sa magagandang kuha nila. Mga poging-pogi silang tingnan. At anyway, guys, para din po sa mga nagtatanong at mga nakakaranas din ng wet tail, ito alang-alang na rin po kay Elias na siya talaga yung tumulong sa atin para ma-explain yung ginamot natin sa wet tail. Para na rin po ito sa lahat, para hindi na rin po tayo magme-message sa akin. Ngayon kung may magtanong po, kung ano man po yung mga pwede nating gawin o gamitin, ito na lang po, pakishare na lang po. Yeah. So, hindi po ako veterinary. Again po, ako ulit kong sinasabi yan. Hindi rin po ako zoologist. Yeah. So, hindi po tayo expert pagdating sa mga health ng mga animals na like hamsters. Ito po ay pawang experience-based. Yan, experience-based lang po ito. At talagang, tsaka dun sa videos po natin, wala po kung ibang in-apply doon. Kung hindi itong gamot lang to at ang tubig. Yan, wala po kung ibang in-apply. So, ang case po nito, yung case po ni Elias 6 months ago, ay siya po ay early detection. Bali, hindi pa siya malala. Nagpakita siya ng kalungkutan noon, nagpakita siya ng weakness, ng panghihina, tapos naglalabas siya ng blood discharge, yung naglalabas siya ng mga dugo sa puwitan niya. Tapos yung itlog niya, lalaki kasi, yung itlog niya madugo din. Ganun, dahil yung sa puwit niya na nagdudugo. So, early detection po yung ginawa ko at pinainom po siya ng ito. Yan, metronidazole. Yan. So, again po, mamaya i-share ko po yung actual video kung paano ko in-apply ito. Bali, in-apply ko po ito kay Elias noon ng 5 consecutive days. So, 0.6 ml po ang nilagay ko. 0.6 ml ang nilagay ko sa kanya. Yan, noong time na yon. Everyday po yun, everyday. So, nakita nyo naman po yung changes na nangyari kay Elias that time. So, nawala yung ano niya, yung blood discharge, nawala yung panghihina, naging energetic. On the fourth day, talagang maganda na yung kinalabasan niya. So, ito po yung, sa mga nagtatanong po, ito po hindi basta-basta nabipili sa mga malalaking pharmacy. Hahanapan po kayo ng mga, ano, ng mga reseta ng doktor. Ngayon, naintindihan ko po. Ngayon, para po sa ano, makiusap na lang. Ako, nakiusap kasi ako nito last time. Nakiusap ako sa isang maliit na pharmacy. Yan, nakiusap talaga ako kasi kailangan ko. Sabi ko naman, hindi naman para sa tao ka ako. Para naman sa hayop. Yan. So, again po, guys. Bali, itong metronidazole, syrup siya. Kasi meron metronidazole na tablet. So, kung tablet yung mabili nyo, kung yung naipapayagan na ibenta sa inyo, durugin nyo po siya at i-dilute nyo po siya sa tubig. Yan. Tapos ito yun po ipapainom nyo sa kanya. So, sa video na ipapakita ko mamaya, makikita nyo kung anong liters, kung paano ko ginawa, anong ginamit kong syringe, tapos kung paano ko hinawakan si Elias. Yun, ipapakita ko po yun sa inyo. So, ito po, disclaimer lang po, hindi po ito yung parang 100% na e-epekto din sa inyo. Ito po yung umepekto lang sa akin. Yan. So, yung video ko na lang po kay Elias yung magsasalita in behalf of me kung paano, kung napagaling ba siya or effective ba siya. Yun na lang po yung video. So, please watch po yung part 1, part 2, and part 3. Yan. Para po makita nyo. So, bakit ko po ito sinishare ngayon? Gusto kong i-share ito sa inyo ngayon kasi ang dami-dami po talaga nag-message, nag-direct message sa Facebook page natin, kahit sa mga comments, ang daming nag-message. So, ito po ay bilang tulong ko na lang din po. Pwede niyong gawin or pwede niyong hindi. Pwede umepekto, pwede rin hindi. Yan. So, mas mabuti na po na merong ginagawa kumpara sa, yun nga, titingnan na lang natin na nanghihina hanggang sa mamatay yung ating mga alagang hamsters. Yan. So, metronidazole po. Yan. So, ngayon po, ipakita natin, ipapakita ko sa inyo yung actual video ng papaano ko in-apply ito kay Buddy. Ay, kay Elias. Yan, sumalangit na bang kanyang kaluluwa. Yan. So, nawala man sa atin si Elias, andito naman yung kanyang mga naiwang mga anak. Yan. So, ito yung kanyang mga anak eh. Ito yung kanyang huli naging asawa. Yan. So, let's watch po the video kung paano ko po in-apply ang metronidazole sa may wet tail nating alaga na si Elias. So, let's play the video. Let's go!
Hi guys! So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pinainom ko kay Elias. No? So, ang unang-unang kagad, ito yung ginaga. Ito. Yan, metronidazole. Yan. So, ito yung ano natin, ito po yung ginagamit natin. Ito po yung ginagamit natin sa mga alaga nating flower horn pagka sila ay may mga parasites. Ang palatandaan ko kasi dyan sa mga flower horns ay pag once na naglalabas sila ng white poops. So, yun din po yung ginagamit ko para sa ganun mawala yung sakit nila. So, ang gagamitin natin, pinainom ko kay ay units 1cc. 60. Yan, 60 lang hanggang dito. Yan, baka kasi ma-overdose siya. So, 60. So, ito ay antibacteria to eh. Yan. Yan, anti-protozoal. So, mga, ito. Oops. May nakalimutan akong gawin. Una, kailangan natin siyang i-shake. Yan, kailangan talaga siyang i-shake. Bago natin siya, sisipin. Yan. So magtataka po kayo bakit meron parang dito. Ginagamit ko yan kasi may mga maliliit akong flower horn, so hindi kasya itong kabuuan na to sa kanilang bibig. So ginagamitan ko pa po nito. Yan, para itutusok ko dyan, tapos ito ngayon yung ipapasok ko doon sa bibig ng mga flower horns. Yan, so ito ay effective din para to. Sana maging effective para sa ating mga alagang hamster. So, paano ko to ina-apply? So, ganito lang po yan. Yes, tara dito. Inom ka na ng gamot mo. Bigat-bigat. Tara buyag. Yan. So, makita mo yan kagabi. Yan. So, ang gagawin natin dyan ngayon ay papainumin natin siya. Talagang inaalis niya eh. Yan. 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 So, hayaan nyo lang po na lunokin niya yan. Yan. So, bigyan natin siya ng time para malunok niya. Yan. Isa pa. Sige. Yan. Okay. So, isa pa. Konti na lang, baby. Sige. Konti na lang. Konti na lang. Yan. Yan. So, yan. Walang natapon. Walang lahat na consume niya. So, 6 mcm yan. At, ilagay na natin siya dyan. Para maano. Ngayon, ang anhin naman natin sa kanya is tubig. So, ito rin ang gagamitin natin. Focus. Kailangan niya ito. Okay. So, kailangan natin siyang painumin na ngayon ng tubig. Okay. So ngayon po, papainumin natin siya ng tubig. Okay. Painumin natin siya ngayon ng tubig. So ganun to uli para yan. So kailangan siya makainom ng tubig eh. Sige na, bili para na magumaling ka na. Ayan. Okay. Para gagaling ka na. Ayan, no? So wala na po yung kanyang wet tail. Ayan. So ito po yung pangalawang gabi. Ito po yung pangalawang gabi na na in-applyan natin siya nito na anti-protozoa. Ayan. So ewan ko kung makikita dito. So, 60.
Ayan, 60 yan, 60. Ayan, hanggang dito lang po, 60. Ayan. So, yan, magpagaling ka na ha. Magpagaling ka. Okay. At yun nga guys, ano, bali ginawa ko lang po yung bagay na yun because yung, alam mo yun, yung ayaw ko nang mangyari talaga yung nangyayari sa akin before na pag once na may sakit sila, hahantayin ko na lang talaga mamatay ang ating mga alagang hamsters. Ayaw ko na talagang gawin yun. Kaya ang ginawa ko, nung I have the chance na madiscover yung gamot na yan, na ginagamot ko rin sa flower horn, ay talagang sinubukan ko. Mas mabuti na talaga, nasa utak ko noon, mas mabuti nang may gawin kumpara sa walang gagawin. Nakatunga nga na lang. Yeah. So, ano, it may work sa inyo, sa cases ninyo, at pwede rin hindi. Sa case ko, basta yung naalala ko lang talaga, it's early detection yon, hindi pa masyadong malala. Yan. Medyo namutla na kasi si Elias noon eh, pero hindi pa ganung putlang-putla talaga. Tapos yung blood discharge niya, hindi pa masyadong ano, madami, pero masangsang na talaga. Kaya ang ginawa ko noon, tapos tubig, laging tubig ng tubig, yan. Kasi yun po yung nakakamatay sa kanila. Yung kulang sa tubig, yung dehydration na tinatawag. So talagang pinilit ko talagang painumin siya ng painumin ng tubig. At nakakatuwa kasi nagre-response na yung katawan niya sa gamot. Talagang gumanda yung kanyang gamot. Ay, gumanda yung kanyang katawan. O bumalik sa nagpanumbalik ang kanyang lakas. So guys, ano po ha? Again po, siyempre hindi naman lahat matutuwa dito sa vlog na to. Kasi may nilagay tayong isang produkto. Anyway po, wala naman po itong ano, wala nang sponsor yan. Gusto ko lang po talaga makatulong lang talaga. Yan. So, yun po ang aking ginamot. At hopefully, kung meron po tayong mga di-discover na gamot din, i-share nyo rin po yun, i-vlog nyo rin po yun, or i-PM nyo po sa akin at susubukan natin. So far kasi, kakahintay ko po talaga ng magkaroon ng wet tail attack sa hamster kit. Talagang, wala talagang umatake, kaya talagang natenga lang tong video na to. So inihintay ko talaga eh. At yun yung promise ko. Hindi po dahil sa gusto nyo lang, gusto ko lang panoorin na yung mga videos ko. Gusto ko rin pong pangalagaan yung magiging yung mga followers natin na talagang sinusunod din yung mga tips na binibigay natin. And with that po, thank you very much po sa pagsuporta sa channel natin. Ako po, hindi po ako expert, hindi rin ako masyadong nagre-research, wala akong rigid research, no, na may mga binabasang libro, binibisit yung mga sikat na libraries, wala po tayo niyan. Nagdi-discover po tayo, experimental, experience-based lang po tayo. Yun po yung ating ginagawa. And with that po mga kapatid, hopefully makatulong po itong vlog natin to. Share ko na. So wala na akong tinatago sa inyo, wala na akong mga utang sa inyo. Share ko na po sa inyo kung ano yung pinanggamot ko. At hopefully makatulong po ito sa mga magkakaroon ng sakit ng wet tail at kasalukuyang namumroblema sa wet tail attack sa ating mga hamster. At muli, ito po ang inyong Tranquilo Guy. Muli at nagsasabi, hanggang sa muling kabanata. Paalam muna. Bye-bye!